Ito ang Broad Streamcast Communicators, ang naiba at kakaibang plataforma sa digital broadcast mula Luzon, Visayas, Mindanao hanggang sa iba't ibang dako ng mundo. Broad Streamcast Communicators, ang sandiga ng sambayanan mula sa walang labis at walang kulang na pagbabalita, paglilingkod maglalahad ng mga mapagbuong komentaryo at usaping pambayan para sa kapakanan ng karamihan broadstreamcast communicators tuwirang maglilingkod ngayon hanggang sa susunod na henerasyon Ito ang palatuntunan magtutuon ng pansin sa mga pangyayari at taganapan sa ating kapaligiran. Digital Patrol, tatalakay sa mga usaping panlipunan, mga isyong nagilalagabla. Digital Patrol, magbibigay daan sa inyong mga saloobin at karaingan. Digital Patrol, at ngayon, Narito ang inyong pinagpipitaganan sa daidig ng broadcast mula noon hanggang sa ngayon, si Captain Cell Paisa. Good Thursday morning everyone. The 14th day of October 2021. How's everybody? Well, and so far as si your uh, friend here is concerned, Well, I'm slowly recovering from my runny nose. And thank you so much, Kai, uh, Dr. Uh, claro Kayanan. Thank you. He attended to me yesterday. And uh, well, uh, there's a bit of improvement, uh, Dr. Kayanan. I'm, uh, I know he's watching the program now together with uh, his family. Thank you so much, doctor. Bueno mga galug kong welcome to your show, good morning kay Edna Uzaraga At ang kanyang pagbati, good morning po, likewise Edna, magandang umaga sa iyo Ako po si Sel Baisa and welcome to your show Aking mga kasama, like uh, the past uh, days and uh, the past months, the past weeks uh, and the past year so to speak ang ating uh, Technical Director, si uh, Nash, at uh, ganoon din si uh, Semanita. Si Kaya without much further ado, welcome sa inyong Thursday edition ng Palatuntunang Digital. Patro! Mm. And after that big hug from uh, Miss Hug herself Welcome sa ating mga OFWs Welcome sa ating mga kababayan from uh, the other parts of the world na ngayon po uh, sumusubaybay sa inyong palutuntunan And of course, anytime now or uh, perhaps uh, earlier tayo po'y uh, hinukna at uh, tayo po'y nakahook, I should say, at uh, simultaneously is being uh, watched likewise and being listened to likewise mula sa show ng uh, ating mga kasangga sa paglili, uh, paglilingkod mayan mula sa Alberta, Canada. Tayo po'y nakahook up na sa kanilang uh, program na Pinoy Hour. Good morning kay John John, to wife. Uh, melody and Children and uh, sa lahat ng ating mga kababayan dyan sa Alberta, Canada and likewise those behind this uh, show ito pong uh, Pinoy Hour So, welcome! Welcome to the show! And before I forget uh, dun sa ating mga kababayan kindly share, share, share and like, like, like the program Now to begin with ating ang alamin ang magiging kalagayan ng ating panahon dito sa Pilipinas sa susunod na 24 na oras ito ay magbabalita walang iba kundi si forecaster Ariel Rojas na mag-emanate -e mula sa tanggapan ng ating local weather bureau ang uh, pag-asa Magandang magandang umaga sa iyo, Parcaster Ariel. Sa ating lagay ng panahon, Saka, sa kasalukuyan po ay habagat ang umiiral na weather system ng buong Luzon at magdudulot kayo ng maulap na kalangitan sa Metro Manila. Samantalang sa Ilocos Region, sa Cordillera, sa Cagayan Valley at Central Luzon, meron pong aasahang mga kalat-kalat na mga pag-ulan at pagkidkat pagkulog. Sa ibang bahagi ng Luzon, sa buong Visayas at sa buong Mindanao, generally maaliwalas na panahon ang mararanasan, mainat po at balinsangan, po ng tanghali at may banta ng thunderstorm sa hapon at sa gabi. 31 degrees Celsius ang maximum temperature ngayong araw sa Metro Manila. Sa Cebu naman, mas mainit at 33 degrees Celsius at sa Davao 34 degrees Celsius. Bawal pa rin pong kumalaot yung ating mga kababayan sa Occidental Mindoro at sa Palawan dahil malalaas pa rin po ang alon lohon, dulot ng habagat. At maliban po sa nagdaang bagyo, wala naman tayong panibagong sama ng panahon na binabantayan na posibleng maka-apekto sa PER in the next 2 to 3 days. At yan po ang latest mula sa Pagasta Weather Forecasting Center. Ako po si Ariel Rojas. Magandang umaga at mag-ingat po tayong lahat. Forecaster Ariel, uh, magandang umaga sa mantalahin ko ng pagkakas pagkakataon. Marami sa mga taga Metro Manila area ang tatanong ano kaya magiging kalagayan ng panahon the whole day today, uh, Tariel. Sabi na nabangit natin kanina, maulan po ngayon sa Metro Manila dahil po sa habagat. Dahilan sa habagat. So itong habagat, ang ating weather system na ngayon ay uh, Well, magbabantay literally dito sa ating uh, National Capital Region. Yes po. Well, magandang-magandang umaga and thank you so much sa update, uh, Weather Forecaster Ariel. Salamat po at magandang umaga. Si uh, Weather Forecaster Ariel Pineda at uh, habagat ang uh, weather system na nakaamba dito po sa ating bansa kasama na po ang Metro Manila area. Totally wala namang uh, mino monitor na sama ng uh, panahon o yung pong namumuong pagsama ng panahon ang pag-asa forecasting center at uh, we're looking uh, forward sa isang uh, maganda uh, na weekend magandang araw ng uh, bukas friday towards sa uh, sunday dito sa Metro Manila area and elsewhere in the country. Doon sa mga lugar na kusaan medyo, uh, kung, hindi lang medyo, kung hindi uh, naapektuhan ng uh, bagyong uh, maring oh, ang aming uh, of course sa uh, pakikiramay. Marami po sa ating mga kabayan ang uh, mga nasalanta ang kanilang mga pananim ang uh, buhay ng uh, marami nating uh, mga kababayan na kinilabit ng uh, bagyong uh, maring. Nakikiramay po ang palatuntunan. at uh, ang siste marami rin mga palayan ang uh, nasa ilalim pa rin ng uh, tubig baha as of broadcast time this morning at uh, it might uh, take days bago totally ay mag-subside ito o mag-receive rather itong uh, pagbaba ng uh, tubig uh, baha. Wala tayong balita kay uh, Conrado Rading Brutonel ho? yung ating uh, kaibigan at uh, isa sa ating mga regular na followers ng uh, Digital Patrol kung ano nangyari na sa kanyang palayan. Katirate Uh, every morning he makes it a point after visiting his uh, rice field, eh, nagpapaabot siya ng mensahe na siya yung galing ng uh, kanyang palayan at uh, kanyang uh, pinagmamasdan yung kanyang uh, palayan. At uh, alam ko na marami sa ating mga kababayan, lalong-lalo na doon po sa uh, malayong mga lalawigan ng uh, Hilaga o ng Luzon kasama ng Ilocandia ang Cagayan uh, ang uh, Isabela na nasira itong kanilang uh, mga uh, palayan. At uh, dahil dito meron pong apprehension ang ating mga kinukulan maging ang Department of Agriculture ano ang magiging Uh, offshoot o resulta itong uh, pagkakasira ng uh, mga palayan yung uh, sana ay uh, mga palay na kung hindi dumaan si Maring ay maaring uh, tinatabas na ngayon at uh, marahil ay uh, minimilled na upang uh, sa gayon ay uh, gawing pera ng ating uh, mga magsasaka na ngayon ay pawang malulungkot, nakatingin sa malayo at uh, nagaantabay ng kanilang uh, tulong na matatanggap mula sa ating uh, pamahalaan. Now what I'm saying earlier, oh, eh, itong apprehension ng uh, Department of Agriculture at maging ng Department of Trading Industry Tingin dito sa posibleng pagtaas ng presyo ng gulay, presyo ng prutas, presyo ng mga high-valued products kasama na ang poultry products, yung karne ng manok, karne ng baka, karne ng baboy, na posibleng Tumaas as a result nitong uh, pagdaan ng uh, bagyong maring. Well, in some uh, areas, eh meron silang mga na-harvest at ito ay nasa kanilang uh, mga warehouses. Yan ang problema ngayon. Dahilan dito sa uh, kakulangan ng uh, gulay, prutas at ng mga uh, iba pang mga high-valued products. Itiyak na tataas ang presyo ng mga ito. Kaya't uh, magsihanda yung pong ating uh, mga kababayan. Ha? Nagtaasan ang presyo ng langis, nagtaasan ang presyo ng uh, uh, kerosene, ng gasolina, ng LPG. Sasabayan pa itong uh, pagtaas sa presyo itong mga high-valued products na ito. Wala kang magagawa kung hindi ang uh, umiling. Hmm? Wala tayong magagawa. Yan po ay uh, uh, resulta ng ngalit ng ating pong uh, mother nature. Wala po makakapigil dyan. At wala ring, uh, well of course, sa uh, makapag uh, dadivert nitong direksyon na tatahakin ng anumang bagyo. Wala pa po. Oh. At talaga ko, eh, wala tayong uh, ma uh, didiscover hmm? o posibleng uh, madiscubre ng ating mga siyentipiko ng mga makabagong mga uh, uh, makina o mga makinarya Huh? na maaaring uh, tumugon dun sa ating binabanggit, tumugon sa mga katanungan katulad ng uh, ma-detrace ba, malalaman ba kung saan uh, o kailan magkakaroon ng uh, tinatawag na uh, yung pagpipigil sa mga mga bagyo. Upang uh, ito ay hindi dumaan sa isang uh, particular na lugar. Hmm? Ay, nako. Wala po palagay ko. At kung meron man, it might take years. At yan ay uh, pagsusunugan ng kilay ng ating uh, mga siyentipiko, Ng ating mga inventors. Mga local inventors. like ko, Popoy Pagayon. Uh, good morning sa pagayon family na sumusubaybay sa palatuntunan. Good morning po ang uh, pambungad na balita, balita pagbati. Pero well that's uh, indeed the good news likewise because we know Sherwin Marco Week is uh, well in his uh, pink of health and we're hoping and praying na tumigil na ah, ng uh, totoo itong uh, coronavirus dito sa ating bansa. Anyway, by Saturday, ah, eh level 3 na alert level 3 na ang National Capital Region. So maraming mga pagbabago at meron ding mga restrictions. And among this, so yung mga pagbabago yung pagtaas ng porsyento ng uh, bilang ng mga kakain sa mga dine-in resto. Ha? Huh? dati dito po sa alert level number 4. Anyway, hanggang ngayon po, sa araw na ito, alert level 4 uh, tayo until tomorrow. Until Saturday comes. Sa kung saan ay alert level o oh, alert level 3 na tayo. And that would mean, uh, uh, well, uh, a happy business, sabi nga, no? para sa ating mga negosyante. And uh, when our businessmen or business sector is happy, well, of course, as a result of it, magiging masaya din itong uh, mga employees na for the past many many months eh wala pong uh, magawa kung hindi ang tumingin sa malayo ngumanga. Eh? at uh, patuloy sa kanilang uh, taimtim na pagdadasal na sana po ay uh, maging uh, maayos na at manumbalik na ang lahat so as a uh, as an answer to their uh, well uh, longing and uh, wishes and prayers ito na alert level number 3 na uh, this coming saturday at maging ang tourism industry ay sisigliner sisiglin na rin sa darating na araw ng sabado sabi ni uh, Norma Uma Viceswell my sister Uh, who's celebrating her birthday today. Though I greeted her yesterday. O, sapagkat, well, that's supposedly originally ang kanyang birthday, October 13. At kahapon, October 13, dito sa ating uh, bansa. So, I greeted her. And likewise, to Charles. Sa huh? uh, Charles Baisa. Yan. Yeah. Pero, since Norma Uh, is uh based in Montreal Canada e at 13 pa lang ho ngayon sa Montreal Canada kaya ha huh? uh, tamang-tama ngayon ng kanyang kaarawan kaya happy happy birthday Norma okay Norma Uma buysswell and hello to uh, her husband Ken Ke uh, Ken all right Ken Swail hello Ken huh? I uh, was told that there's Uh, a big surprise, uh, a gift I understand from my in-law, brother-in-law to Norma, which actually made my sister happy. Thank you so much, uh, Ken. And hello to Normas and Ken's uh, children. Okay? Ang sabi ni Uma, morning manong. Sorry, I'm late. Still celebrating my birthday. Oh, huh? Anyway. Uh, celebrate your birthday with a blast. Okay? It happens once a year. And that goes likewise to all the birthday celebrators. Ha? Uh, ngayon pong uh, araw nito, ngayon 14 na. And uh, of course, done were those uh, celebrating their, or celebrated their birthday yesterday. Except for my sister. Ha? Uh, she is celebrating her birthday continuously up to now ah huh? so mahaba ang birthday niya uma ah huh? sabi nga namin dito panset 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 <laughs> thank you ah uh, thank you very much now i'm sure na doon sa handa ni Uma merong okoy ha <laughs> huh? happy birthday from Nash okay sabi ni Mary Hilma Wong. Hello, Mary. Good morning po sa inyong lahat. God bless and more power po sa inyong programa. Thank you very much, Mary. And uh, I need that wish. Uh, more power. Well, uh, I hope we won't run powerless. At uh, with your wishes, well, that would mean uh, more power for yours truly to go on with the program and at the same time, well, uh, continue to uh, speak before you and to pass on to you yung mga balita na alam ko po na inyong inaantabayanan. Sabi ni Mary, hello po. Likewise na Mary. Now, mga gilukong mga tagapakinig, atin na pong uh, dakuan ang mga balita. Kayong pong uh, araw na ito, at uh, to begin with, si uh, MMDA General Manager Jojo Garcia, oh, I repeat, MMDA General Manager Jojo Garcia is no longer the General Manager ng MMDA. Oh, siya po ay pinalitan na ni uh, Atty. Romando Artes. Siya po, Si Attorney Artes ay assistant general manager ng MMDA. Dahilan tatakbo ah sa isang elective post si uh, Jojo Garcia. Oh, good luck Jojo ha. Huh? Good luck to you. Now, maging ang uh, kalihim ng DPWH na si uh, Mark Villar ay hindi na rin po sekretary ngayon ng DPWH sapagkat as you and I know, si uh, Secretary Villar ay tatakbo bilang senador sa darating na halalan. Ay at ipinalit sa kanya bilang DPWH Secretary ni Pangulo ni Mayor Digong ay walang iba kundi si Congressman Roger Mercado. Yan, dalawa po yung uh, mahalagang uh, mga pwesto na ang kanilang mga dating mga opisyal ay tatakbo sa halalan so sa siya pinag-uutos sa election, uh, uh, election na uh, omnibus code ng ating halalan, ha uh, ng ating COMELEC, na kung ikaw ay tatakbo bilang, uh, isa, sa isang elective post, whatever your calling is, dapat kang mag-resign. Uh? kaparis ni kabayan uh, Noli De Castro. Ha? Uh, si Noli De Castro una nag-file ng kanyang uh, COC sa COMELEC para tumakbo bilang senador, binawi niya po 'yan. At ang sabi ni kabayan, he would continue uh, uh, working as a broadcaster. Ah, uh, sapagkat ayon sa kanya, eh, kanyang mapaglilingkuran din ang kanyang mga kababayan eh, eh, hindi lamang sa pagiging elected official kundi maging sa kanyang uh, calling eh, na broadcaster katulad ng inyong lingkod. Kaya eh, yung aking tatlong, po, tatlong mga kumpare wag niyo nang asahan na ako eh, sasama sa uh, lalahok sa politika. Pero I'm sure, alam niyo, na, pinustak pinusta ko na yan eh. Kapag ako'y tatakbo, tiyak, ah, merong limampu or more na boboto sa akin. <laughs> okay. From LB Baisa Clemente. Ah, ang sabi ni LB, Hi Manong! Ah, and to all watching the program, take care everyone. Likewise, LB, and likewise, God. Clemente. And children, ha? Uh, stay safe always. Ang sabi ni Nash, advance happy birthday, Tita Presi Estrada. Ha? Itong aking mga sisters. Isa-isang mag-celebrate ng kanilang kaarawan. Kaya naman uh, talaga naman palagay ko ay mamamantikaan tayo. Ha? Iba itong mga sisters kung mga ito. Eh. Ha? Kapag birthday nila, eh, sila ang nagbibigay ng regalo. Yo, regalo pansit, pansit, pansit. Bueno mga gilo ko mga tagapakinig, sa diba pang mga balita, dakwa natin itong walang kamatayang coronavirus update. COVID-19 ha? para sa ating uh, lahat. Sinangalanan yan eh. Una, coronavirus, yan ang totoong uh, pangalan yan. Anyway, bago ko makalimutan, gagawa na ngayon ng isang masusing investigasyon. Ang World Health Organization. Isang panel ang itinayo, in-establish ng WHO upang alamin, investigahan kung saan totoong nanggaling itong coronavirus. Ha? Huh? Kung saan Uh, at sino ang responsable nitong uh, coronavirus na ito. Kaya yung ating mga haka-haka uh, ay magiging official na. Once na ang investigasyon ng WHO uh, has been done. Antabayanan lang po natin yan. Sabi ni Nash, pansit, pansit, pansit daw, Jack Daniels on the side. Ay, nako! <laughs> pero palagay ko masarap naman yung okoy ha okay covid 19 update as of yesterday meron ng 7181 na mga naidagdag na kaso ng covid 19 bringing to a total as of yesterday yung bilang ng uh, mga covid 19 na kaso dito sa ating bansa since the time na nagumpisa itong coronavirus na ito. Ang uh, bilang as of yesterday ng mga nagka-coronavirus na mga Pilipino ay 2,690,455. 55. Yan po ang kaso. Pero, hindi naman lahat yan eh. Ibig sabihin, eh up to now. Ha? Eh pawang mga positibo pa rin. Hindi naman. Gumaling na yon malaking, malaking bilang eh. Kahapon eh, iniulat ng DOH na may 6,889 na mga nakapag-recover, yung mga gumaling. Bringing to a total ng 2,567,975 975 cases yung mga gumaling. Ay, salamat po. Ha? Ah? Okay. Yung mga namatay. Ang kaso ng mga namatay o bilang ng mga namatay kahapon ay 173 na nagdala sa bilang ng mga namatay dahil dahilan dito kay coronavirus na 40,069 na. Okay? At yung mga pagagalingin pa sa mga pagamutan, ganun din sa mga isolation centers at ah, iba pang mga ah, a lugar na ginagamot itong ating mga kababayan ay umabot na sa 82,411 all over the country. O, 82,411. Pero po yan all over the country. Pero as far as national capital region concern concerned, patuloy sa pagbaba. Kaya naman, sa darating na Sabado, uulitin ko, ho, alert level 3 na dito sa National Capital Region. At uh, dahilan dito, eh, sabi nga po, ah, mismo itong si Yadigong uh, si Mayor Digong, eh, uh, optimistic na magiging masayaan niya itong darating na Pasko. Yung mga Christmas party, ah, back to uh, uh back to normal yung mga sayawan, yung mga ha pero kailangan din na uh, ating obserbahan. Baka naman ni eh, maging super spreader. Dahilan dito sa pagbaba, uh, baka naman ito ay uh, prap lang. o props. Ha? Pagkatapos niyan, eh, tataas muli, 'wag naman sana. Okay, but uh, we're happy to note na starting Saturday, maluwag na po alert level number 3. Pero sana lalo pang lumuwag ito. At sana by uh, December, when Christmas Day comes, huh, ay magiging lalong maluwag ang alert level. Alright. Uh, huh? Mamaya, babalita ako sa inyo yung mga lugar na kung saan Eh, kung tayo puriti alert level number 3, ay may mga lugar din na Uh, nasa ilalim na itong uh, tinatawag na mga MGCQ o yung quarantine uh, system na sinasabi. Pero ding mga nasa ilalim ng GCQ and but merong heightened restriction. Uh, good morning, Sel and to all your watchers and listeners, God bless us all. Yan naman ay mula sa aking cash. Uh, cash, short for cashing. Yan. Ha? Mirna Abaysa uh, Alcid Sequehor. Good morning Mirna and good morning likewise to your husband uh, Ed and children. They are all watching from Sipokot, Camarines. Ho. Ako baka makalimutan ko ito in relation ito ho, sa coronavirus. Okay? Alam nyo yung uh, Sequehor, island uh, province ng Cebu. Eh naku eh, wala pala diyang, uh, well, uh, naubusan rather. They run out of uh, mga cadaver bag. Yung mga nilalagyan ng na mga namatay dito sa coronavirus. Wala rin silang uh, noong tinatawag na uh, yung bang uh, sunugan ng uh, katawan. ho lalo na itong mga kaso ng uh, COVID, yung kolumbarium. Oh, uh, Wala silang kolumbarium dyan sa uh, Siquijor, isang uh, lugar na kung saan, dinadalaw din ang ating mga kababayan. Huh? Sabi ni uh, Presi Cipre Estrada, Hello Presi! Uh, hello to your husband, uh, Harry and children! Watching And listening from Dallas, Texas, USA. Ang sabi ni Precy, Sipre, Precious, good morning daw. Huh? Good morning likewise, Precy. At sabi ni Precy, thanks Nasel, matagal pa ang birthday ko. 12 days o 12 araw pa. Lots of love. <laughs> Minamadali itong uh, si, uh, uh, si Nacel, huh? itong si Nash. Nasa isip niya yung uh, Jack Daniels. Eh. <laughs> Yo, at okoy-okoy naman. Masarap yung okoy at meron kang uh, ah, sabi nga, pansit-pansit-pansit. Meron kang palabok-palabok-palabok kaya. Ah? Pero miss ko na rin yung okoy. Ah? Masarap yan. Hmm? Oh, anyway, bagyalo kong mga tagapakinig. Tuloy-tuloy tayo sa aking uh, ibinabalita sa inyo. Now, uh, yung pong uh, curfew hours umiksi na lalo uh, at uh, kasabayan itong uh, paglulunsad ng uh, alert level number 3 ay ang pagpapaksi ng curfew mula alas 10 ng gabi hanggang alas 4 ng uh, umaga uh, ang bagong oras ng curfew ay alas 12 ng hating gabi hanggang alas 4 ng madaling araw. Apat na oras na lang ang curfew. Okay. Aba, bago ito. Ha? Ah, ni Samuel Sami Asentado Gabot. I'm here. Ha? Ah, meron pong, uh, well, uh, dating. Talaga namang uh, magaling na sa computer itong aking uh, kulig na ito. Dito sa broad stream cast communicator Yes indeed Sami Asentado Gabot is there in his uh, palatial home po sa Bacoor Tabite. All right and uh, Sami says watching you my friend it's indeed an honor and privilege uh, Sami that uh, Uh, despite your uh, hectic schedules and your, uh, of course, uh, uh, constant checking of news, broad streamcast communicators. We uh, doubly check on the news items as well as those news provided uh, to us by our uh, sources. Uh? Abuti na po yung uh, sabi nga ni uh, Ben Taipon anang uh, ng uh, your, your Honor, Please. Huh? eh, you, we better uh, check our, uh, the source of our news. Mahirap na tayo sumasabi. Okay? Alright. Ang sabi ni uh, Asintado Gabot, sumisilip na ang haring araw. And uh, that comes as a big relief para sa ating mga kababayan, especially those who weren't uh, able to uh, wash their clothes the past days, all because of uh, the effect of typhoon uh, Maring. Kaya bawi na tayo. Huh? At uh, Sammy indeed is very happy to note na sumisilip na ang haring araw. Asintado, uh, can be uh watch and can be listened to mula alas 6 ng gabi all the way up to 8 o'clock in the evening dito sa uh, broad streamcast communicators yan po ang official na channel official na platform ng uh, upang lingkod ni Asintado Gabot at lahat ng mga talents so oh. i know pretty sure na by now you know all the programs That you're monitoring dito po sa uh, huh? uh, showcase na ito. ito pong uh, channel na ito. Uh, Gilo kong mga tagapakinig. Kaya naman, uh, doon sa ating mga kabayan, e eh, paalala lang po kung hindi ka member ng uh, Broad Cast Communicators at uh, you have nothing official to do with us. E eh, wag naman sanang magpakilala na ikaw ay membro nito pong channel na ito. Maraming maraming salamat. O, kami po ay rehistrado uh, for one at uh, salang-sala ito pong mga talents na inyo napapanood, salang-sala rin eh? itong mga programa na inyong uh, nasusubaybayan. Eh? Sinala ito ng uh, mga opisyalis ng Broad Streamcast Communicators. At mga gilukong mga tagapakinig, ho, sinala ito nung pong uh, e, nilunsad ito. Isa po ang inyong lingkod dito sa mga naglunsad nitong uh, channel na ito. Sa pangunguna ng ating uh, kaibigang uh, yumauna, ho, oh, yumauna, ang kilalang broadcaster na si Tony Salaw. Again, oh, please, igalang po natin ang broad streamcast communicator. Labing tatlo na po ang uh, iniwan ng uh, patay ng uh, bagyong uh, maring sa ating uh, bansa. At uh, maraming mga lalawigan sa Northern Luzon ang napinsala. Marami din ang uh, buhay na pawang uh, na na wala. Mga buhay, karamihan sa kanila ang mga kabataan. Kaya nga po sa binggit, tatlong magkakapatid ang sabay-sabay uh, na namatay, ang natabunan ng uh, lupa ng uh, magkaroon itong tinatawag na soil erosion doon sa kanilang lugar na kinatitirikan ng kanilang uh, bahay. Mga gilog kong mga tagapakinig, ho? sa iba pang uh, mga pangyayari, mga kaganapan dito sa ating uh, bansa. Okay. oh, may kinalaman pa rin ito dito sa coronavirus. Alam niyo po ba na ibinalita nitong uh, si Vaccine Specialist, Chief, ng DOH na si Dr. Maria uh, Kabutahe na marami pong uh, mga bakuna ang nasira. Dito lamang ha, itong nakalipas na mga linggo at buwan. At isa sa dahilan ng pagkakasira nitong uh, mga bakunang ito, this includes ho, Astra, Sinubak o Chinubac, whatever ang Jensen, Pfizer, eh, pinakamarami itong uh, Sinovac, kayo eh, Sinovac, uh, 4,000 plus, apat na libong piraso ng mga bakunang Sinovac ang nasira. All in all, itong uh, bilang ng mga bakunang nasira ay umaabot sa 7,000 piraso. 7,000 is 7,000 pieces in any language. Ang ibig sabihin, 7,000 itong mga nasirang bakuna. So therefore, 3,500 ang dapat na maturukan ah, o mabakunahan nitong nasirang mga bakunang ito na mauuwi saan? Sa wala. Ah, ang masakit niyan kasi, yan po ay babayaran ng Pilipinas. Ha? Hindi babayaran ito ni uh, Mayor Digong at ang kanyang gabinete. Ha? Kung magbabayad man sila, dahil ando sa tax na kanilang ibinayad, sila lamang ang nag, uh, mga administrador. Pero kasama tayo. Put that in your mind always. Kung anuman ang spending o binabayaran ng ating pamahalaan, sa pamamagitan ng administrasyong ito at kung sino mang administrasyon na magpapatakbo ng ating pamahalaan na tayo rin ang dahilan kung bakit sapagkat ibobot o binoto natin sila, eh yan po ay galing din sa atin literally yung pera na ibinayad natin sa ating buwis. Oh, remember, yung mga opisyales ng ating pamahalaan nanjaan sila because of us ngayon darating na naman itong halalan come next year that will be May 9 put that in your uh, ah kung meron na kayong kalendaryo palagay ko wala pang kalendaryo pang uh, susunod na taon May 9 that will be our election day ah huh? put a red mark on it. At starting today, wag naman puro Pasko ang iniisip. Ha? Kasi yung ating mga kababayan na nakapag uh, well, nakapag uh, tipid. Ha? Nakapagtago ng konting bariya at lumago maraming pera sa kanilang alkansya, e eh iniisip ngayon pa paano gagastusin yun kung paano bibilin o ano anong mga bibilhin regalo para sa Pasko. E sana po eh, isipin din nyo kung sino dito sa mga tatakbo sa iba't ibang uh, mga pwesto ng ating uh, pamahalaan ang ating iboboto. Ha? Huh? Eh marami na pong uh, mga nag nating mga kandidato, hindi malaman kung bakit. Ha? Isa na si Kabayan Noli De Castro. Ha? Na umatras bilang senador, bakit kaya? Yan ang malaking katanungan. Nagbago ang isip, bakit kaya? Ayan, ha? O itong si uh, Bato, ha? senador Bato. Stone stoya yeah. bato de la rosa nagfile na rin ng kanyang COC bilang uh, senador ha huh? pero ang sabi ng mga kanyang kapartido dito sa Kusi uh, faction ah huh? itong si secretary Kusi ng uh, Department of Energy ha <coughs> huh? na tampulan ngayon ng uh, patutsada na hindi na ata iniintindi yung kanyang uh, pagiging kalihim ng DOE o Department of Energy huh? eh tumataas at walang tigil ang pagtaas nitong presyo ng krudo uh, langis dito sa ating bansa eh ang eh, iaatupag daw nitong si Kusi huh? na siyang namumuno ngayon sa samang opisyales ng PDP laban ha? na pinag-aawayan pa rin kung sino talaga, ha? kung kanino at sino ang dapat na mag-call ng shots ha? dito sa nabanggit na political party ito. Ha? Eh ang inaasikaso ata ay puro politika na lamang at hindi na inaasikaso yung kanyang trabaho bilang kalihim ng Department of Energy. <laughs> Sabi ni Chincha Buste watching from Kuwait, ah, uh, sa Middle East. Good morning, Chincha, ah, uh, sa po sa ating uh, mga regular viewers and listeners. Ah, uh, top one ng ating uh, uh, palutuntunan at lahat, ah, uh, practically ng palutuntunan ng BSC. Ang sabi ni Chincha, good morning po Captain Cell and family at ganun din po sa mga viewers ninyo. God bless po. Thank you so much uh, Chincha. I guess duty ngayon si Chincha uh, sa Kuwait. Uh, yes, I understand. She's a frontliner. Ingat uh, Chincha, huh? uh, karagdagan uh, mensahe mula kay Asintado Samuel Gabot. Huh? Mag-ingat po tayo sa mga kandidatong itinanim o pakawala ng Chinese Community Party ng China. Yan po ang uh, ah ah babala warning ng ating kasamang uh, Sami Gabot. Kaya naman ah uh, paulit-ulit walang sawang babanggitin ng uh, palatuntunan na pag-aaralan po natin ah uh, mag-sagawa tayo ng profiling itong lahat ng mga kakandidato. Practically, itong pampangunuhan, ang vice presidency, ang ating mga senador, ha? Lahat na. Ha? itong mga nasa party list. Pag-aralan natin huya. Ulitin ko yung reminder ni ya uh, Sami Asintado Gabot. Mag-ingat po tayo sa mga kandidatong itinanim. Makawala ng Chinese community o Communist Party ng China. Ha? Huh? Okay? That's a very timely reminder coming from Sami. Thank you, Sami. Wilfredo Cruz Jr of general trias in cavite has this to say good morning po captain sel sa pinoy hour OFW, mga ka digital patrol around the world late ako na malengke po yon ay pa talaga itong si kawili <clears throat> ano ba ang uh, pananghalian kawili tahapon pinakbete ang ulam ng uh, mga family cruise o cruise family. Ha? At uh, on the side, sabi niya, kundi kundi yung nagkakamali ay uh, pritong uh, tilapia. Sarap. Wala na ako nakikita ang hito ngayon. Ano kayo nangyari sa mga hito? Ha? Ha? Wala na eh. Ang sarap pa namang ihawin ang uh, hito. At meron kang sausawan na toyo na merong uh, siling labuyo uh, kinata, kinak, kinatasan mo ng kalamansi. Hmm? Diba sa Kabite, wala nang mga hito? Hmm. Huh? Asintado gabot. Meron ba diyang mga hito, pare ko? Ha? Huh? Masarap yung inihaw, masarap din na pinrito, lalo na kung medyo tostado. Kusarap. Hmm? Alright. Anyway, abalang-abala na rin itong uh, aming ship. Huh? Mukhang ang aming uh, pananghalian ngayong uh, araw na ito ay uh, gisado uh, o ginisang uh, beef. Ginisang corn na on the side ay uh, prito, medyo tostado rin, natawilis. Ah? Huh? Hindi pa talaga pinakikita nitong si Manita ang kanyang special specialty. Ang kaling magluto nito ng kare-kare. Ah, masarap magluto ito ng minudo. Ah, masarap magluto nitong uh, apritada. Ah, adobo. Ah, yung uh, adobong ala Cebu style. Ah, yung merong uh, uh, bulaklak ng saging. Sarap. Ah. Ang sabi ni Ya Kawili, napansin ko kulang po, meron po talagang mga imported na gulay, karot, ah, luya, ah, karot, napakaganda ng kulay, buhay pa tayo, iniimbalsa muna tayo. Talaga naman, no? Oh. Binabad ata sa formalin. Sus Mario Sepo, oh. akala ko ba binawi na yan ng uh, Bureau, of ah, Bureau of Customs? Ah, Bureau of Customs. Ah, at ganoon din ang DTI. Eh, binalita rito eh. I received a uh, message from them. Captain said, don't worry, action has been done against uh, this imported uh, vegetable. Siya po ang mensahe uh, sa inyong lingkod. Eh, binalita ko kagad yan. Eh, mukhang nagkalat naman sa Kabite. Mm -hmm. Sabi ni Presi Estrada, huh? sarap yan, corned beef. Nako, ah huh? uh, oh. Pero dyan sa USA, presi, iba yung ah, brand ng corned beef dyan eh. Dito, <clears throat> eh medyo ah, na. Huh? Yung mga imported corned beef. Yung ada ah, ano ba yung mga Hereford? Na, sikat na sikat yan ah. Libis. Yan, ito yan, kapag yan ang iyong uh, uh, binibili eh ibadating. dating, huh? libis. Ah, huh? ayo. buhay pa po ang aking uh, binamahal na ina at magulang for that matter at maging ang aking dalawang kapatid na lalaki. Huh? eh kapag uh, New Year, uh, ito po totoo ito. Lagi nang hinahanda ng aming uh, late mother na maghanda ng uh, corn beef. Opo, 'yun po ang aming handa every new year, pagpasok ng uh, bagong taon. Champion ng lasa. Mm-hmm. Sabi ni Kasami, ho, oh, wala na my friend. So pangkasinan palagi akong mayroong uh, hito at maraming gulay. Ang sarap, champion. Totoo 'yan. May hito ka, meron kang uh, nilagang uh, talong, may nilagang ampalaya at meron kang uh, ano yung uh, i, uh, inahahalo dyan ng mga kapampangan yung uh, ano tawag mo doon? yung medyo sour na uh, kanin sour na uh, nakalimutan ko eh masarap yun eh lalo kung hito ang uh, kamatch mm -hmm. alam ko na alam na alam ni Sami yan. Buro. Yan ha. Buro. Champion. Sabi ni Kawili Cruz Jr., sisling tupo po ang ginagaya ko at pritong daing na bangos na boneless po. Panulak po ay buko juice. Ha? Champion. Iba talaga itong si Kawili ho. Kaya ako binabanggit itong mga ha, pagkain sa pananghalian, yan ay upang mabigyan somehow ng idea yung ating mga ginang ng tahanan uh who found the uh, who find difficulties uh, uh, kung ano ang kanilang lulutuing pananghalian kaya naman nandito po ang uh, digital patrol apart from uh, timely news timely news development eh as a public service ah uh, eh, binibigyan namin kayo ng uh, mga tips kung ano masarap na pananghalian. O yung uh, mga kapulisan, ho, starting uh, today, ha? Huh? ang sabi ni Presi, basa si Presi, iba, iba tong sister kong ito. Ha? Huh? Iba sila eh. Si Uma, si Elby, si Presi, si Lydia, si Techi. Ha? Huh? Ha? Ah? Eh, kaya naman, oh, ingat kayo, baka magtabaan kayo. Sus so, Marisa po, okoy. Sama-sama yan. Ha? Ah? In a group, so, sabay-sabay nila sasabihin na sarap niyang okoy. Ha? Ah? Sabi ni Kawili Cruz Jr., diesel po, sumisita na ang presyo. 43 pesos na raw. Sa Cavite yan, that's a province, sa Kawili. Pero dito sa ah, uh, urban city like Metro Manila area, ay eh mataas lalo ang presyo ng diesel. Oh, okay, going back to what I'm saying. Eh, sumula po ngayong araw na ito, eh, ito po'y uh, naging pahayag ni uh, uh PNP Chief Guillermo Eliasar. Good morning, uh, PNP Chief, uh, Chief uh, Eliasar. I'll call you back after my program. That's a promise. I won't put. I wouldn't forget it. Okay. So uh, I hope you're not busy by that time. Yung pong uh, mga police assistance desk ay itatayo ng ating PNP sa lahat ng mga uh, columbarium, lahat ng mga memorial park, lahat ng uh, mga public cemetery starting today. Ito ay to give apparently, apparently to provide assistance and security doon sa ating mga kababayan na magtutungo ng mga sementeryo, magtutungo ng mga memorial park, particular ngayon pong papasok na weekend. Sapagkat uulitin ko, oh, baka makalimutan ninyo, eh mabuti na yung tayo papaalala. Starting October 29, no, simula Oktubre a 29 hanggang Nobyembre a 2, pinagbabawal na ang, ang pagpasok sa mga Columbarium, pagpasok sa uh, Memorial Park at maging sa mga public cemetery. Aside from, bukod tangi doon sa mga, well, ililibing, uh, bukod tangi doon sa ah, uh, ah, uh, what else? So, mga kong mga tagapakinig. Yung mga ililibing, pinapayagan po yan. Yung, uh, mga, Well, uh, naka-schedule na mga katawang uh, uh, susunugin oh, sa mga kolumbaryong. Yan naman ay go-go uh, po yan. Okay? Meron niyang go signal. Pero ulitin ko, for the end time, October 29 until November 2, sarado ang mga simenteryo, sarado ang mga memorial park. So, make the most of it. Kanyang pundarating na weekend, time to find time, uh, try to find time upang madalaw, uh, upang makapagbigay kayo ng respeto sa inyong mga departed loved ones. I'm sure na yung aking mga sisters and yours truly will also do the same. And uh, we will, uh, of course, uh, make a visit dito po sa, well, uh, lugar na kung saan ay inilibing yung pong aming mga magulang plus yung aming dalawang kapatid na lalaki. Sabi ni Kawili Cruz Jr., uh, bukas po, sabi ni Kawili, biyernes, maggagata po ako ng bangungon. Oh, bangungon. Ano kaya yung bangungon? Sa Sabado po ay dadalaw na kami sa Laloma Cemetery. You see? By Saturday, dadalaw si A uh, Kawili Cruz Jr. and family sa kanyang departed loved ones. Pero uh, still, ano yung bangungon? Yun ang aking katanungan. Marami ako natututuhan eh. Dito kay uh, Kawili. Eh? Huh? Anyway, pakinggan natin itong naging pahayag ni PNP Chief Eliasar with regards dito sa mga i-establish sa o itatayong mga police assistance desk lapit sa mga sementeryo dahil inaasahan natin na itong araw na ito, sa mga susunod na araw, hanggang, uh, uh hanggang October 28, ay eh magpupuntahan na po sila. And then after that, sa November 3, e eh pwedeng pumunta ulit sila doon. So, uh, kagaya ng ating inaasahan at uh, nakita natin doon sa nakaraang taon, eh, magdadagsa po sila dito pero at least po sa mahabang panahon naman. But doon sa specific, dates na limang araw from uh, October 29 until November 2, lawal po doon. At yun naman din ang ating babantayan doon sa mga period na yun. Okay. Huh? Si uh, PNP Chief General Guillermo Eliasar ang inyong uh, narinig. Huh? Kaya naman, ang ating mga kapulisan uh, will be there. Near cemeteries, near memorial parks, enable to uh, provide a helping hand sa ating mga kababayan. Because ang anticipation oh, ay naasahan ng ating kapulisan starting tomorrow ay uh, magtutungo ng uh, mga public cemeteries as well as memorial parks itong ating mga kababayan. At uh, why did they uh, lock down? Uh, itong mga cemetery. Well, as you very well know, and I uh, know for a fact na alam ninyo kung bakit. Yan ay uh, upang uh, maiwasan itong uh, pagkalat. Pagdami muli nitong uh, coronavirus. Sapagkat uh, alam niyo naman kapag uh, dumarating itong uh, November 1, eh talagang uh, yan po ay uh, until uh, November 2. Iyan eh, ang araw na kunsaan ay uh, uh, gumagawa ng paraan ng ating mga kababayan as the dates uh, suggest na magtungo sa mga uh, cemeteries and memorial park. So, uh, tomorrow is uh, the start of another weekend kaya if the weather uh, will uh, uh provide eh magtungo na tayo pagdala ng uh, bulaklak uh, by the way wala tayong feedback kung nagtaas uh, nagtaasan nitong mga bulaklak dyan sa uh Maynila may isang lugar dyan sa gawin ng uh, lugar na yan ng uh, Forbes uh, Governor Forbes uh, bentahan ng uh, mga bulaklak nagtaasan kaya. Ang sabi ni Kawili Cruz Jr. doon sa aking katanungan, ano ba itong bagongon? bagongon. Hindi po yung bagong, malayo ito, bagongon. Ang sabi ni Kawili Cruz Jr., bagongon po ay klase ng shell o suso na a uh, pilipit, ha? Huh? Ayun, ah, yun. pilipit na gamot sa kanser. kulay green laman po niya. Aba, Ah, saan kaya nabibili ito? Maganda ito, ha? Kulay green daw o luntian ang laman nitong bagongon. Ito ay isang uri ng shell. Naalala ko yung amin yung, uh, yumaong ama. Kapag uh, susuk, suso, gulay na ginulay na suso ang niluto ng aming uh, nasirang uh, mother uh, eh ang gana ng aming uh, nasirang ama Marami sa ating mga kababayan ang uh, well magana kumain lalo na kung uh, mga ginataan uh, na suso ang lulutuin yung medyo gagamitan mo ng puwersa napalabasin yung galaman ng suso mula sa shell, pakasarap. Yung medyo tinataktak mo, ha? hindi ho ba? Na yung uh, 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 juice ng uh, shell ay halos uh, tumatama doon sa mukha ng iyong kasamang kumakain. Wala namang magawa. Ha? Kung hindi uh, mangiti na lang, Matapos na matalsika nung uh, juice nung suso huh? ang sabi ni Uma suso sarap yan ha huh? at uh, ang sabi ni Uma ito na nagko-complain na yung aking kapatid oh. Haven't had that forever so wala eh sa Canada mukhang uh, walang suso nung kami po ay tumigil din dyan, kasi eh, talagang walang suso hindi ka pares dito po sa Pilipinas kapag ganitong mga rainy season ay eh naglalabasan yung mga susumyan. At yung bagongon sa ngayon kay Kawili ay gamot sa kanser. Ha? Huh? Uh, ginataang suso. Lalagyan mo ng uh, dahon ng kangkong o talbos ng kangkong. Lalagyan mo ng maraming luya. Lalagyan mo ng siling labuyo. At yung... Uh, unang katas ng nyug ha ah, ang iyong gagamitin Ayun. ha ah, yung Ilocana kong insan ang sabi niya ha ah, ah, ilukano, ah, sa Ilocos iluka, ah, daw ang tawag sa suso ay bisukol yon no oh. coming from Mirna Alcedo Segor ha ah? ayon oh so, yung mga taga DOH wala na pong cadaver ah, bug yung mga nasa Sekehor, yung island na uh, province ng Cebu. Alam niyo nilalagay na lang daw sa black uh, garbage sa uh, o plastic garbage yung katawan ng mga namamatay diyan sa Sekehor Island. Oh, bago sunugin o bago, yes, sinusunog eh, dapat eh. Huh? O bago ilibing, sapagkat wala rin kolumbwaryum diyan sa Sekehor. Ano ba naman yan? Ha? DOH Secretary, duke, ha? Yusek Berhere, ha? Dami-daming uh, pondo, laki-laki ng pondo. Si wala po silang cadaver bag, ha? Wala silang columbarium. Tapos Marise po, oh. sabi ni Kawili Cruz Jr., tama po kayo, Captain Selvisa. Masarap po ang bagongon matamis-tamis na maalat-alat. Sisipsipin ang labanan. Kakang gata. Sarap. Yung mga unang gata. Ang tawag dyan, kakang gata. Ha? Ah? alaga ko, eh, magpapabili na ako nitong uh, suso mamaya. Ha? Ah? Masarap ang... Uh, ah? Ako hindi nakakatikim na rin ng uh, suso eh. Kapag... Uh, ah, medyo ang aking uh, late father. Paggagaling <coughs> ng kanyang uh, military duty nung araw, lalo na kapag suso ang uh, ulam, Jesus Maricepo, talaga namang iba yung uh, appetite ng aming uh, nasirang uh, pader. Pero, bueno, iba pa ang mga pagbabalita. O, oh, abuti na yung... Uh, Uh, tayo po ay updated dito sa mga balita. Ang sabi ho ni sa politika. Ang sabi ni Deputy Minority Floor Leader ng ating Kongreso si yabayan Bayan Muna, uh, Congressman Carlos Sarate. Eh huh? e ito raw uh, ating mga kababayan, ha? Huh? Ha? Huh? Partikular itong uh, mga nagpa-file o naghaharap ng kanilang certificate of candidacy ay inaantabayan o naghihintay ng substitution. Ibig sabihin, thresholder. Noon doon, nag-file ng uh, kandidatura na ilalaan para sa isang kandidato. O, oh, hindi ba? Maliwanag ito eh. Kaya nag-file itong si Bato, ah, Senador Bato, ng kanyang uh, ah, kandidatura bilang Pangulo ay ina-anticipate na magbabago itong uh, isip nitong si Isda o si Inday Sara Duterte huh? Kapag uh, nangyari, e eh, available yung si uh, Islat o yung uh, ah, presidential COC na final nitong si Bato eh marami po nagdadasal, patuloy na nagdadasal. Ha? Ah, nagkaroon nga ng uh, vigil sa Malacanang at ang kanilang dinadasal ay eh magbago ang isip nitong si Sara Duterte. Pero ang sabi ni Sara Duterte, o oh, itatapursi eh niya yung uh, kaniyang uh, term. Ah, pangatlong term bilang uh, alkalde ng Davao. Eh hindi eh. Mukhang uh, pag nangyari yan, eh magkakalaban yung mag-ama. Dahil sa tatakbo bilang alkalde ng Dabaw, itong si Digong. Ha? Huh? Another Duterte. Ha? Huh? Duterte yung tatakbo na magka-alkalde. Gusto Ha? Huh? Eh wala naman lumalaban. <laughs> Ay nako. Na Sabi ni Kawili Cruz, Kawawa naman si Kihor. Galaw-galaw naman po, DOH. Ayudahan po agad. Yan. Ah, yung mga taga si Wala po nagpapaabot ng balitang yan. Eh. Salamat na lang. At uh, merong uh, nagparating ng tip sa inyo pong palatuntunan mula taga si Kihor na nagmamakaawa sa ating pamahalaan. Ah, uh, ah Mayor Digong, Ah, alam ko na marami nagsiboto sa iyo dyan eh. Eh utusan mo naman si Duke na ayusin yung problema. Walang cadaver bag ginagamit at lalagyan ng mga ah, namatay sa COVID-19 sa Sakihor ay itong malalaking itim na plastic bag. Ang sabi ho ni Bayan Muna Congressman uh, Sarate. Marami sa ating mga kababayan unwittingly oh, or unwittingly eh ginagawang katawa-tawa ang ating uh, omnibus election code. Huh? Ang sabi ni Kawili Cruz Jr. 20 milyon na shabu nahuli sa isang Nigerian sa Bacoor double check sana mga pumapasok sa ating bansa. Double check din yung mga taga Bureau of Customs na naka-assign dyan sa pier at maging sa ating mga paliparan. Dahil lang sila ang uh, uh, nagche check nitong mga bagahing ito, eh, mga taga Bureau of Customs. Ah, Bureau of Customs. Ha? Huh? Ayun, nahuli sa isang Nigerian. Itong Nigerian, kapag nadikit doon sa kulay-itim na pintura, eh hindi mo na makikita. Not until tumawa. Sige, pagkat makikita mo yung ngipin. Marami pang mga Nigerians eh, ang sumasabit dito sa problema ng ah, drug dito sa ating bansa. Ha? Ah? O kayong mga ah, politiko, ginagawa ninyong katuwa ang ating ah, ah, omnibus election code. Sangayon po yan, hindi po sinabi yan, uh, nire lamang ng kaluntunan. Yan po ay mula kay Carlos Sarate. Sino ba si Carlos Sarate? As earlier I said, ho, oh, siya ay mula sa Bayan Muna Party List. Ah, uh, isang makabayan black party. At kanyang sinabi na sila hindi kaanib nor affiliated dito sa mga makakaliwang uh, grupo. Uh, ang sabi niya, yung substitution na ito ay uh, pagpapakita na nagiging katawa-tawa ang eleksyon dito sa ating bansa. Yan po ang sabi ni uh, uh, Congressman Carlos Ha? Huh? Hindi natin alam yung substitution, eh, hindi ba? Huh? Not until 2016 election came, nung panahon na nag-file bilang uh, ng COC bilang Pangulo, Itong si Martin Dino. Si Barangay Captain Martin Dino nung araw. Ha? Eh, eh, palagay ko, usapan na rin yan eh. Pagdating noong uh, uh, last day, uh, na at isasara na yung uh, at magiging official na yung mga uh, COC. Aba, yung... Uh, nagsasabi pa ulit-ulit na siya hindi interesado sa pampang pampanguluhan at hindi siya tatakbo sa pagkapangulo. Yan si Digong, hindi ho ba? Suddenly came into the open at sinabi na siya tatakbo bilang pangulo na. Ibigay, binigay naman yan nitong si uh, Dino. Oh, kaya naman si Dino uh, e eh, undersecretary ngayon ng uh, DILG. Uh, dahilan dito sa kaganda ang loob nitong si Digong. Ha? Ah? Yan naman ay pagtanaw ng utang na loob. Marusip na buhay to. Sabi ni Kawili, nagiging sirkus na po eh. 2016, nagsimula iyan. Parang basketball. Substitution. Ay. ha? <laughs> ah? Okay. Hanggang Nobyembre, 15 si pa. Ha? Ah? Will there be another uh, substitution activity na nangyari similar to 2016? Lalo na sa pampanguluhan, will there be another Duterte who will substitute another uh, candidate for the presidency? Well, yan po yung malaking katanungan. Pero, ang ganoon kong mga tagapakinig sa ating mga kababayang na uh, Pilipino, again, pag-aralan po natin ang ating mga iboboto, sino ang nararapat na mamuno sa ating bansang Pilipinas. Pag-isipan po natin yan. Huwag nating pag-isipan yung sobre na tatanggapin natin sa mga kandidato. Kung meron mang sobre na ibibigay, tanggapin 'yan. Iligay sa bulsa, gastusin, ibili ng pagkain. Ngayon, kung karapat dapat 'yung nagbigay, iboto. Sabi ni Kawili, utang laloob, bayad utang laloob, kaya po windang tayo. Ha? Salamat po, sabi ni Kawili. Bueno, maraming maraming salamat kay Nash. Thank you so much kay Semanita. Si at sa lahat ng ating uh, mga taga-subaybay ng palatuntunan. Stand by sa Ang Buhay Online na sasa sa inyo mula kay uh, JC Bautista, mula kay Miss JC Bautista. God bless the Philippines mula sa aking mga kapatid at uh, insan. Oh, maraming maraming salamat. And uh, once again, Join me tomorrow, God willing, sa isa pa rin pagtanghal ng inyong palatuntunang digital patron. Stay safe and healthy always, Dios ti Oras alas 11 ng umaga. Sumayin nyo ang Digital Patrol. Hanggang sa muli. Dito pa rin sa Broadstreamcast Communicator. Maraming salamat po.